Mga katsoyens, may buntag, may buta. Kumusta mga katsoyens? Nanagoy baton karon nga magic tricks. Para nga magic ko. Magic tricks. Wow! Katsoyens, huwag sa dali pa paliw sa subscribe. Ano pag-subscribe? Yan, i-click yung subscribe, ang bell then sa notification para ma-update mo sa akong YouTube video. 2,000 years later. So yan, ako na yung magic. Ako na yung ako na yung sulod are. Sulod ba gani? Oh no! What's unlearned? Larga! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Kung ano yung tulo sa inyo ha? Gusto mo magkabalo? Ha? Tara o. Abay, nilikod ani. Abay ko nilikod. Okay mga tsoy, maura to atong funny magic tricks. So, sana nga nalipay mo sa akong magic tricks. Magic tricks. O, tangi ang sunod na to pa mga video. Salamat. Sayaw mga choy!